Eto, darling, oh. Tikman mo yung ubas ko. Matamis. Ano, darling? Matamis ba? Oo, darling. Kasing tamis mo. Ay, kakapagod. Ang init ng panahon. Kainom na nga muna ng tubig. Hoy, ikaw! Kuhanan mo nga ako ng tubig! Bilisan mo! Boss, tubig nyo. Yan, mabuti naman. Isang utos ko lang, may tubig agad. Ang sarap talaga ng tubig. Makapagpahinga nga muna habang tulog pa ang dragon. Ay, asawa ko pala. Oh, ito na pala ang baso mo. Darling. Darling. Darling? Darling, gising ka na. Darling, ikaw ba yan? Ay, hindi. Multo. Sino pa ba sa tingin mo? Akala ko kasi nasa langit na ako. Mukha ka kasing anghel. Talaga, darling? Ang ganda talaga ng asawa ko. Lalo na kapag hindi galit. Ikaw talaga, darling. Baka gutom lang yan. Totoo naman, darling. Tingnan mo nga, oh. Pawis na pawis ka na. Ang sarap naman ng ganito. Darling, gusto mo ba ng kape? Ikukuha kita. O sige, darling. Hintayin mo ako, darling, ha? Ang swerte ko talaga kay Ruby. Darling, magkape ka muna. Salamat, darling. Sige, inumin mo na yan, darling. Alam ko, pagod na pagod ka. Ano yung kinakain mo, darling? Mukhang masarap ah. Ah, ito ba, darling? Ubas. Gusto mo ba? Oo, darling. Ito, darling, oh. Tikman mo yung ubas ko. Matamis. Ano, darling? Matamis ba? Oo, darling. Kasing tamis mo. Ikaw talaga, darling. Bakit kasi hindi ka na lang dun sa kwarto natulog? Sobrang pagod ko kasi, kaya nagpahinga ako dito. Kawawa ka naman pala, darling. Anong oras na ba? Hindi pa ako nakapagluto. Pasensya ka na, darling. Kalma ka lang, darling. Nakapagluto na ako. Hindi nga, darling. Ano kaya ang nakain ng asawa ko? Parang nag-iba siya ngayon. Oo, darling. Niluto ko yung paborito mo. Talaga? Yung adobong tilapia at paksiw na baboy? Ha? Nabingi ba ako? Parang may mali sa sinabi niya. Pasensya ka na, darling. Nakatulog kasi ako. Hindi ka ba galit? Ayos lang yan, darling. Mabuti nga at nakapagpahinga ka. No. Mamaya ko na pala ipagpatuloy ang paglalaba ko. Okay. Huwag ka na mag-alala, darling. Dahil tinapos ko na ang mga labada mo. Mukhang maganda ang gising ng asawa ko ha. Ganun ba? Nakapaglinis na rin ako ng bahay. Dahil alam mo naman na madali lang ako mangati sa mga alikabok. Naku, darling. Baka mamaya mapagod ka at si baby. Hindi naman, darling. Para makapag-exercise din kami ni baby. Alam mo naman na ayaw kong mapagod ka. Baka mamaya mapano ka. Ayos lang ako, darling. Kaso, may gusto akong kainin. Sige, sabihin mo lang kung ano yon. Marami kasi akong gustong kainin, darling. Ibibili kita. Kahit anong gusto mo. Kung bahala.
Talaga, darling? Oo naman, darling. Kahit ano pa yan. At kung saan pa yan. Ang bait talaga ng asawa ko. Ikaw pa. Kalakas mo sa akin. Nice. Sinabi mo yan ha, darling? Oo naman, darling. Sana po, ganito lagi kabait ang dragon. Ay, asawa ko pala. Parang maamong tupa sa bait at lambing sa akin. Tara na sa loob, darling, para maligo ka na. Paliliguan mo ba ako, darling? Ikaw talaga, darling. Puro kakalokohan. Hayaan mo na ako, darling. Tara na nga, pumasok na tayo. Halika na para makapag-umpisa na tayo. Ano ba kasing gusto mong kainin? Basta yung masarap. O sige, bibigay ko sa'yo. Teka lang. Kanina ko pa hindi nakikita si Berto ah. Saan naman kaya yun nagpunta? Naku, nasabit na naman yata kung saan-saan. Mahilig pa naman sa chismis yun. Berto! Berto! Oh no! Berto! Sige, darling. Isubong pa. Yung ubas. Nandiyan ka lang palang lalaki ka? Kanina pa ako hanap ng hanap. Humanda ka ngayon. Sige, darling. Sabunin mo pa. Kuskusan mo ako. Ang sarap.